Din. Ito balay. Ba hindi rin siyan sugo? Asya. Tinuod nga siyan sugo ni mama pagkanta. Sigurado ka? Kaya na ano yung mama, ipapakanta ka pala, ipapagkanta. Kaya ano, nag-inom ka diya? Papaya, bayan ka nagbibinuwa na naman. Dire. Sige, singat to. Tumakanto na ako. Oh, ay naman itak sugo na sinusugo ko na paparong ko ikang kwarta. Naano ka man? Papa. Sagi day kwarta. Ay, what? Ang kwarta. Ato pa kang papa. Ay naman yung papa. Ada. Ay naman. Kaya nasa rin ipapagkanta. Ano pagpakanta, kaya ano't may dadi, waray man didi kalipayan. Ipaparong ko itong kwarta, katipalit ako. Ba't kabuwaon ni na bata? Naano ka man kayong papa? Di ba nasing ako,